Ayan, continuation. Ito ang Viewfront Resort. Nino, ayan siya, si Jerry Torrio. Hi, Annalyn. Hello. Hi. Yeah. Tsaka Kwan, have you come up with your See? own brochure? Nice. Flyers. Kapagkain na dyan. Pagpunta mo dun, Kwan, magdala ka. Tour tayo. Tour tayo. Pero siguro mga Mga magagandang people sa resort. Ito ang kanilang pool. Sayang. I should have brought my two-piece with me. Yeah, ganda ng resort. Oo. Maganda dito pag hapon na. Ganda ng pool. Oh, grabe, sarap. Sarap maligo. Kaya siya? Kaway naman dyan! May dala kayong two-piece? Hoy, may dala sila! May dala sila! May two-piece kaya tayo, di ba? Two-piece. Yeah! Oo, sana overnight. Namomodel talaga tong isang to. Game. Yan, Hilara. Model na model talaga. O, diba? Viewfront Resort. Sa mga taram to. Mga taram, tingin, Pangasinan. Nice.